Hello. Ayan, dito tayo ngayon sa opisina. Karating lang natin mag-shuttle at bababa na tayo. Nakapag-time out na tayo dito sa ating banting clock. Ayan. Ayun yung banting clock natin. Ayan. Saan pa yun? Ayun. Ayun yung banting clock. Ayan. Vlog. Baba na tayo sa baba. Ayan, dito tayo ngayon sa may 4th floor. Sa 4th floor, dito kasi yung bandikla kaya nag-out na tayo. At sasakay tayo ng elevator. Ayan. Magandang gabi po sa ating mga kaibigan OFW. Saan sulok man po kayo ng mundo naroon. Magandang gabi po at Merry Christmas po sa inyong lahat. Ayan. At nandito na po tayo sa may elevator. Ayan. Punta tayo ng basement. Sa basement po tayo nakatigil at natutulog. Ayan. Nakakapa tayo. Kasi ayan, nandito po na po tayo sa basement. Ito po yung basement natin. Yung basement na kung saan dito tayo nakapark. Ayan, dito. Ito na po yung ating tinutulungan, yung ating room. Dito po tayo. Ayan, tingnan po natin. Bubuksan na po natin yung ating air condition. Para mamaya pag matutulog na tayo, medyo malamig na. Ayan yung ating aircon. I-open na po natin. Magpapalamigin na po natin siya para mamaya masarap matulog pag malamig. Ayan. Ayan po ang aming mga tulugan. Flex lang po sa ito po, tutulog po rito sa baba ay yung aming kasamahang messenger na nasa bakasyon ngayon. Ito naman po yung aking higaan. Ayan, ito naman po yung higaan ng janitorial service na yung supervisor. Ayan. Ito naman po yung aking mga gamit. Ito yung aking lagyan ng damit. Ito. Nalagyan po niya ng damit. Saka ito yung aking uniform sa every Monday. Nakapuno po kami ng puti. Ayan. Ayan po, tingnan nyo po yung aming tulugan. Double deck po siya. Dito sa baba, mayroon po nitong natutulog sa tanghali lang. Pero ayaw niya paggamit niya. Kaya huwag na natin pakialaman. Ayan, magandang gabi po sa inyo lahat. At advance Happy New Year po sa inyong lahat. Kung sa sulok man po kayo naroon. At mag-iingat po kayo sa inyong ginagawa. At sana sa taong itong 23 ay kumanda at matupad na po natin yung ating mga pangarap sa buhay. Ayan, magbibihis muna po tayo at nakapantalon pa po tayo. Ayan, nakasapatos pa po tayo at kararating lang po natin galing sa pag-shuttle. Ang shuttle ko po ay nagsiservice po ako sa tawag ito sa Cavite. Ayan, sandali lang po at magbibihis lang po tayo. Ayan, nag-short lang tayo at nagpalit tayo nagtanggal tayo ng sapatos kasi magpapahinga-hinga. Pero mamaya na tayo magbibihis ng pagtulog natin. At kasi magluluto tayo ng noodles, kain tayo ng kaunting kanin. At medyo pagod tayo sa mga hapon kaya kailangan natin ng kumain ng kaunti. Ayan. Shout out Mon. Vlog. Ayan, dito tayo ngayon punta tayo doon sa may pinaglulutoan o pinagkakainan natin.